Video po today natin mga katropa ay si X5. Titikin natin kung anong problema niya mga katropa. I-share ko sa inyo kung anong issue mga katropa. Ayan. So meron siyang issue. Nakailaw si check engine. Tapos in-scan natin. So ito yung kanyang mga problema. Punta tayo rito sa PCM. Mapapansin natin si PCM. Meron siyang system toolin bank 1. Punta tayo rito sa pangalawang issue. Meron siyang cylinder misfire na detected. Punta tayo rito sa PCM, post catalysis fuel trim system toolin bank 1. PCM ignition coil A secondary circuit. TCM invalid data, so wala yan. So dito tayo sa apat na PCM. So ngayon, yung nagawa na dati rito mga katropa, kasi binigay lang sa atin ito mga katropa, dito rin ginawa, hindi naman tayo gumawa mga katropa. Yung ginawa nila, i-share ko sa inyo. The Mechanic TV. Who made this? The Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar, manapat manood ka. Nagpalit na sila ng spark plug mga katropa. 4 bago, original yan. Tapos yung coil, nagpalit na rin ng coil. Ayan. Pero hindi siya original. Pero wala namang problema kung hindi original, basta hindi siya nagkakaproblema. So yung issue natin ay yung misfire sa number 2. So ginawa ko nga nung nakaraan, chinek ko na to nung Sabado mga katropa. Ngayon, yung ginawa ko, pinagpalit ko na yung coil. Ganun pa rin detected number 2. Tapos ginawa ko, dahil siyempre hindi ako sa spark plug, pinagpalit ko rin yung spark plug kasi bago. So yung issue, pinagpalit-palit na natin, ganun pa rin, nandun pa rin yung detected number 2 mga katropa. Ayan. So yung gagawin natin ngayon mga katropa, gaya na sinabi ko, nagpalit-palit na tayo, pinagpalit-palit na natin at sinalangan ko pa ng original na coil mga katropa, pero detected number 2 pa rin yung lumalabas mga katropa, misfire pa rin sa number 2 kahit pinagpalit-palit na natin. Ibig sabihin, wala sa coil, wala sa plug, hahanapin natin ngayon kung saan ang gagaling. So yung gagawin ko ngayon mga katropa, sa injector ako pupunta. Pagpapalitin ko muna yung 2 and 3 injector bago tayo mag-decide. Pwedeng sa injector mga katropa, kaya siya nagmi-misfire. Yun muna yung gagawin natin ngayon. So gaya ng sinabi ko, yung issue niya ay laging may cylinder number 2 misfire detected. Dapat wala kasi nagpalit na tayo ng plug at coil. Dapat okay na kung wala nang ibang problem. Ito namang system toolin, kaya lumalabas yan mga katropa, kasi nga meron tayong problema rito sa cylinder misfire number 2. Tsaka itong post catalytic fuel trim system toolin, kasi nga meron tayong problema rito sa number 2 cylinder, kaya lumalabas yung dalawa na yan. Pag nawala itong misfire cylinder number 2, mawawala na rin yung dalawa na yan mga katropa. Yung ano na yan. Okay lang sana kung wala itong cylinder number 2 misfire detected. Kung hindi siya nagmi-misfire ng number 2 tapos merong lumabas dito. Yun, tsaka natin hahanapin. Tsaka tayo magpo-focus dito sa dalawa na yan mga katropa. So ngayon yung gagawin ko, tatanggalin ko yung intake manifold. Pag suswap natin si injector, pagka na-detect pa rin at number 2, alam na natin yung kasunod mga katropa. So ito nga yung kanyang engine mga katropa, palyado, ayan o. So kahit pinagpalitan natin yung coil tsaka spark plug, ganun pa rin, number 2 pa rin yung tinuturo mga katropa. Okay naman yung wiring, wala namang problema sa wiring. So pupunta tayo sa injector, ipag-swap natin. So nabaklas na natin mga katropa si injector, ayan. 1, 2, 3, 4. Tinanggal natin si intake manifold para maka-access tayo sa injector. So yung issue nga niya mga katropa, ulitin ko lang, si misfire number 2 detected. So nagpalit na ng coil, palit na ng plug, nagmi-misfire pa rin sa number 2, hindi mawala-wala.
So yung gagawin ko ngayon na kumbaga third step na to mga katropa, kasi nga tapos na tayo sa coil, sa plug. Yan. Ngayon isuswap ko tong dalawa na to. Itong number 2 ilalagay natin sa number 3. Si number 3 ilalagay natin sa number 2. Pag ganun pa rin hindi nagbago, tsaka na tayo pupunta sa step 4 mga katropa. Para malaman na natin yung ano niya, yung kahihinatnan ng pagpalit natin ito mga katropa. So ito nga, kagaya sinabi ko sa atin na ibigay, hindi naman ako yung gumawa nito mga katropa. Mula umpisa hindi ako gumawa. So ngayon final ako na yung gagawa kasi nga may problema na. So ibabalik ko muna mga katropa. Si number 2 ilalagay ko sa number 3. Si number 3 ilalagay ko sa number 2. So nakompleto na natin mga katropa. Na-swap na natin si 2 and 3 na injector. Ngayon start natin para malaman natin kung ano yung kondisyon ng makina mga katropa. Start muna natin. So nawala naman si check engine. Ayan, wala naman. Ngayon punta tayo sa makina, tingnan natin. Mukhang palyado mga katropa. Ay, palyado pa rin oh. Ang lakas ng ano oh. Ang lakas ng sayaw oh. Ayan oh. Ayan oh. Ang lakas. Wala siyang check engine pero palyado pa rin. So ito nga mga katropa, kinompression test natin yung ating engine na palyado mga katropa. So lahat naman pumasa mga katropa. Yung kanyang reading ito sa number 4 is 225. So yung 1, 2, 3 between ng 200 to 225. So ibig sabihin pasado yung ating compression test mga katropa. Ibig sabihin wala tayong problema sa engine. Ibig sabihin may problemang iba mga katropa. So after nga natin mga compression test mga katropa, ganun pa rin ang lakas ng palyado at pag nire-rebong may ginig. So ngayon pumunta na tayo sa fuel system mga katropa. So ito yung fuel system niya, yung fuel pump. Yan. So 120 plus kilometer na mga katropa. Hindi pa siya nagpapalit ng filter. So ayan, makikita nyo naman yung filter niya, maitim na yung loob. Dito sa loob ng filter na to maitim na. So papalitan muna natin ng filter kasi nga hindi pa napapalitan ng filter. So ito, sabi nila wala tayong stock, so ibabalik na lang natin mga katropa. Ito kasi yung primary filter, secondary filter. So manggagaling muna dito yung fuel, papasok sa filter bago siya pupunta sa pump. So nasa test drive tayo mga katropa. So far okay naman, hindi pa naman lumalabas yung check engine mga katropa. Ayan, mukhang kulang lang sa ano to kasi yung may-ari is anti na yung may-ari. So hindi ko na muna pinalitan ng ano ng ano tawag doon, PCSB na pulse control solenoid valve. Hindi ko pa siya pinalitan. So nirunning ko lang nag-running. Hindi naman lumalabas yung check engine mga katropa. Kasi doon sa pinag-test drive natin is maiksi lang. Ngayon nandito tayo sa highway. Yan, maabot naman tayo ng 100. Wala pa naman lumalabas na check engine. Yan, napapansin nyo yan oh. So merong lumipad na sasakyan sa kabila. Ayun, tinotowing. Okay naman siya oh. Wala nang trouble code. Ayan. Kulang lang siguro sa running to. Tsaka nawala na yung ano niya, yung misfire detected. Pinagpalit nga natin yung injector mga katropa. Biglang nawala yung misfire detected niya oh. Pinagpalit lang natin, kumbaga tinanggal kabit natin at pinag-swap natin yung 2 and 3. Alanganin naman, tapos tatawid pupunta ng kanan tapos mabagal. Di ba? Mga driver na ano, kulang sa training. Di yata dumaan ng LTO yun. So far so good yan mga katropa. Hinto tayo, tignan natin kung ano mangyayari. Oh, di ba? Steady naman mga katropa yung ating unit. So far okay na to, pwede nating i-release.